Question: how to use Stainmaster? Pinakauna natin kailangan malaman when using Stainmaster is meron siyang weight limit na 4 kilos of dry clothes. Para saan ba ang Stainmaster? May mga nagtatanong bakit walang pre-wash itong machine. It is because meron siyang feature which is itong Stainmaster na maglilinis sa mga namansyahang damit in just one wash cycle. Ginagamit ang Stainmaster para sa maduduming damit na namansyahan. Meron siyang 3 levels, starting sa sweat or pawis, next is mud or putik, last ay para sa pinaka-heavily stained, which is yung soya or sauce. Pwedeng tumagal ang total time duration ng paglalaba depende sa level na pipiliin mo, gaya na makikita dito sa manual. Fix na ang mga oras na yan dahil automatic at hindi na pwede baguhin ang settings ng Stainmaster program. Paano nga ba gamitin ang Stainmaster? Una, do pre-treatment for heavily stained clothes. Press on. Press the Stainmaster button repeatedly to choose the desired level. For this demo, I chose soya or sauce. Press start. Wait for a few seconds while the machine weighs the clothes. Press pause. Then put the detergent and fabric conditioner. Press start button again. Yung mga kaibahan na napansin ko sa wash ng Stainmaster is, number 1, mas forceful ang pag-ikot niya. Number 2, nag-alternate siya between wash and soap. Number 3, longer ang wash time niya. In this demo, 60 minutes ang duration ng wash time niya. As you can see, iba ang ikot ng Stainmaster. Mas malakas siya kaysa sa normal program. Malinis na siya, wala na yung mancha.